I don't freaking understand this move, man. What the hell is that, man? So, yo guys, check, man. So, excited ako ngayon kasi Gigas to, man. Tatakil natin yung mga bagong changes na ginawa kay Gigas at mga buff, no? So, para sa akin, buff si Gigas ngayon, man. Sobrang buff niya, sobrang lakas niya ngayon. So, umpisahan na natin, team. So, unang-una yung yung rage drive niya. So, sige, pakita na natin na. Yung rage drive ni Gigas, damage buff yan. So, nag-buff, lumakas yung ano niya, yung buff niya, ay yung damage niya. So, 1 damage buff sa rage drive tsaka sa golem 1 Goliath 1 mas malakas yan kapag dinidelay mo, men. Ayun, no? Yung parang patapos na. Ginagawa ko yung kapag yan. Bihira ako ng mga gamitin yung 1 eh. Masarap kasi pag tumama yung 2. So, bukod sa effect niya, wall, pares naman wall, kaya lang kasi yung dos niya, mas parang sa akin, mas malaking damage. Hindi pala. Unblockable kasi yun eh. So, mas gusto ko yun to. Pero okay pa rin yan, ba pa rin yan. Rage drive, 1, Goliath 1, buff. So, pangalawa natin is yung pinakamagandang punish sa Tekken, man. The 1-2 ni Gigas, 10 frame punish, knockdown, damage buff. So 36 lang yan, man, kasi naka-reach tanker niya. So 36, 35 pala. So 35, man. Punish 1-2, right? So good na good yung buff na yun. Sunod is itong 4. Dapat yung 3 na lang no? Kasi madalas kong gamitin talaga 3 kasi mas mabilis siya, 14. Pero okay na din. Plus 4 on hit, plus 2 lang siya kasi dati on block is safe naman ito na negative 9. Ang maganda lang dito sa move na to, on counter hit, wall splat yan, no? Yung 3 kasi hindi eh. Counter hit niya, 4 wall splat yan. So ginagawa ko yung after ng, halimbawa, jumagel ako. Ayan, tapos kina-4 ko siya sa wall kapag pumalag siya, pasok talaga yung 4 na yun. So, wall splat ulit. Doon ko lang siya madalas gamitin yung 4. Hindi ko siya ginagamit sa pampo. Mas kasi mabagal. Parang trip to interest eh. Pero okay pa rin. Damage buff. So, sunod natin is forward. Ito pa. May napakaganda na ito. Kasi negative 5 na lang siya on block. Tapos may pushback pa siya. So, ang sarap niyang ipang bait, no? Yung magbaback tapos pag yung itatry nila i-punish ng 1-2, pasok yung i-punish mo yung down 2, man. So forward 1+2, napakagandang buff nun para kay Gigas. So that's cool, man. So sunod is eto man, isa to sa mga abusong galaw ngayon ni Gigas. So DF4 1+2. DF4 is negative 3 on block. Ito pa lang, man. DF4 pa lang, napakagandang move niya. Tapos may follow up ka pa na 1+2. Season 3, pag tumama yan, yung pag counter hit yung DF4 mo, guaranteed na, no? Yung 1+2 guaranteed yan. Plus 5 on hit, on counter hit. Ngayon, launcher na siya, men. Pag yung huli lang yung tumama, no? Tapos bukod doon, men, rekta mo pa siya ng golem. Di ba? Naka-golem ka na, men. So, yung
ah, pag pumasok yung 1+2 mo ng counter hit, tapos nirekta mo ng golem, +7 ka. +7. Naka-golem ka, +7, ganyan. So, ang pinakamabilis na pwede mong gawin is wait. Alam ko is ano, ilan ba? Ayun, mauna ka dun. Sa uno, kasi 15 yung uno eh. So, mauna ka. 20. So, pero, dalawa lang naman pagpipilian mo dyan para sa akin. Either 1 or 1+2. 1+2. Kasi 11 lang yung 1+2. So, pag counter hit ka ng +7, 1+2, kahit wala. Kasi on-lock, kahit na nag-on-lock yan, +3 ka pa din dyan. So, mauna pa rin yung grab mo. Kasi naka-full crowd sila nun eh. So, once na mag-rising 4 sila, kumilos or something, mauna yung grab mo. So, ganun siya kaganda. And, lalo na sa wall. So, yeah man, that's matindi yun man. Napakagandang buff nun. Bali, ang pinaka-nerf lang na nakita ko kay Gigas is this move. Damage nerf lang yan man. So, wala yan. Okay lang yan. Okay lang yan. Kumbaga, hindi siya ganun ka-big deal man. Yung ginawang nerf kay Gigas na damage nerf niya. Wala, okay lang yan. So, sunod is down 1+2. Yung itong ano niya, power crush niya na wall bounce na power crush naman. So, decrease the ano ba nakalagay dito? Decrease the range of attack sideways. So, ibig sabihin, hindi na siya tatama. Kunyari, nag-sidestep, di ba? Linear na siya, kumbaga. So, linear siya, pero mas mababa yung tama niya. Lower na siya. So, yun lang yung nagbago dun. Sa akin, hindi naman siya buff or hindi naman siya nerf. Kasi, dapat naman talaga linear lang yan. So, napakabagal. Power crush pa. So, okay lang yun. Sunod is down 3+4. Etong nakalagay dito na the move can now be performed using slide input, man. I don't freaking understand this move, man. What the hell is that, man? So, sinubukan ko yun, man. Yung nakalagay dito. Wala. Hindi ko alam kung ano yun. So, para sa akin, ang pagkakaintindi ko lang dun. Kasi minsan, kapag nagda-down 1+2 ka, minsan hindi nagsasabay yung dalawang daliri mo, di ba? Hindi siya nagsasabay ng sabay minsan. So minsan napipindot mo lang down 3 o kaya down 4 nang hindi sabay. So ibig sabihin hindi siya sabay pero mabilis siya na 3-4 o kaya 4-3 ganoon. So ayun yung para pagkaintindi ko ng slide input, no? Kahit na hindi magsabay yung daliri mo, basta medyo mabilis siya, papasok yung down 3+4. Ayun yung pagkakaintindi ko. Kung meron kayong ibang explanation, matindi ka, ibig sabihin mo na lang, i-comment mo, men. So, sunod is down back to, men. Down back to is damage buff. Diba? 23 na siya ngayon instead of 20. So, ito yung main poke ni Gigas, men, sa low. Para sa akin, men. This move. Diba? +3 on hit, men. So, ganun yung ginagawa ko dyan madalas. Or, down 3, down 4, rising 1. So, parang ganun lang yung mga poke na ginagawa ko sa kanya. Napaka-importanting poke na ito sa low kay Gigas. Main low poke nito para sa akin. So, na-damage buff siya. So, good na good, man. Sunod is this one. So, para sa akin yung pagkakaintindi ko dito sa reduce the strength of the pushback and made the move easier to land. So, kasi dati sa season 3 parang ang hirap habulin nung ano, para sa akin na yung FF2. What the hell, man? So, madali na siyang patamain.
So madali na siyang patamaan yung move na yun. Yung FF2 para sa akin. So sunod is ito yung bago niyang move, men. This parang itong move na to, men, ano siya, para sa akin interesting siya, no? Kasi sa ganito, hindi naman siya NC, no? Pero pag counter hit NC siya. Siyempre, counter hit NC, wall splat yan, alam ko kapag counter hit. So wall splat siya. Tapos pag single lang yung uno yung tumama, tail spin. So okay lang. Kasi para sa akin pag ano, hindi mo das gamitin eh, safe pa. No? Saka tail spin agad pag tumama, man. Kahit di counter hit. So pero okay lang din kasi yung mga ganitong juggle, magagawa mo siya kay Gigas ngayon. So okay pa rin para sa akin. Sunod is eto, lower range, increase the lower range of attack. So madalas ko lang naman siyang gamitin kapag tinatansya ko yung wall, yung pagsakto yung pag yun yung ginamit ko. Kasi minsan sa juggle ni Gigas, minsan kapag nag-i-stick ka sa ganyan, ganun yung nangyayari, di ba, minsan. So parang pag tinatansya ko yung wall niya, pag alam ko na hindi sasakto yon, yung move na yun, yung staple na juggle ni Gigas sa wall, ito na yung ginagawa ko. Doon ko lang siya ginagamit. So okay pa rin. Sunod is FF2. Isa sa mga main poke din yan ni Gigas. We punish, setup, pang setup. Tip ko lang, guys, no? Minsan kapag nag-FF2 ka, mas maganda kapag susunod mo yung grab mo yun. Minsan lang, huwag naman syempre lagi. Pag nasa likod nyo lang yung wall, kasi mag-whip yung pag nag-1 to yun, pag nag-1 to siya, mag-whip yung unang 1. Tapos yung 2 niya, papasok na yung sa gitna yung grab mo. So pag 1 to niya, whip, bago siya pumasok yung dos niya, nag-grab mo na siya. So madalas yun. So yun lang, tip lang sa mga lalo medyo aggressive na character. So okay yun, FF2. Then yun na, no, halos overall yun na. Ito may ginawa sila dito, no? Kaya lang hindi ko masyado ma-explain sa inyo kasi maski ako hindi ko naintindihan. So ang ginagawa ko lang naman kasi doon, ito, pag tumama to, for sure guaranteed na yun, diba? Kumbaga okay na agad yun, man. Kumbaga hindi big deal. So para sa akin hindi big deal, kaya okay pa rin yun. So overall, guys, Gigas, nabuff siya ng sobra. So for sure maraming pro player na gagamitin si Gigas ngayon dahil sobrang lakas niya na yung mga online matches. Dati kung hindi nyo nakikita si Gigas, malamang ngayon makita nyo na si Gigas. So yun lang, guys, no, para kay Gigas. So see you sa susunod nating video at mag-subscribe kayo, men, kasi libre naman mag-subscribe, men. So see you.